Hi guys, welcome to my YouTube channel, no. Installing po kami ng blue water po. Ayan, kita nyo naka-install na po. Naka-install na po yan. Guys, Single 70% saving light, 60% improve brightness, 30,000. Guys, no? 9 lead siya. TTD yang brand.
wiring, red at saka black. Yung red po nakatutok, yung black po sa ground po. Nakabit na namin, dito namin tatap sa switch. Gripping. Dali lang po ito, yung kakabit. Itong kahirap, hinihirap. Ini sa green. Sa green na ibutak. Ito. Ayan guys, tapos na tayo mag-install na. Yung red po sa positive, tapos yung black sa ground po. Tapos na po. Yan guys, okay na kayo. Install na namin yung light. Yan. Okay na kayo guys. Basta namin i-install yung blue water po. Yan.